Pinangaro din ibasa rin ti surat, ti pakasalitaan ni Daniel. Sakudan nga rin ti surat, ti pakasalitaan ni Daniel. Idi, kalman lang. Idi, kalman laeng manong nemi, ta nagtitit ti cellphone ko. O pare, ada message sa cellphone mo. Ikaso, ngayon isyat mo pala data Nakabaybag kang kanata baso pare. Ang ala nga baleng, agbayag ka iti barukong timesa nga babae, huwag la sa baso. Kit agwaret na ta baso may sa baso tayo amin nga ginom. Insyat ko manon name. Kumanat kansa. Nakita mo ta cellphone mo, ite pala nga tit-tit-tit. May salang naman, may sambot ka nagtit-tit pare. Sino na? Tainawa ng anak ko. Apasa nga ni Mrs. text kang ka. Tainawa ng anak ko ni John. Ano yung baga na ngay? Alaw, minong kakadlat, hindi mo kang pikabiyangan eh. Idi-inopen ko manong name kinunana. Pa, nagawid kan. Tapno may gawid mo ni mama. Agrubrubat. Kahit natay ka nun nga talawan. Apay pare. Dagas ng dawang? Okay lang, di nakpadaragan. Ada problem jay balayo? Di nakpakadaragan pare indo. Di nakpadaragan. Di magdarak pa nun na yung minakti cellphone ko, imadayuak, in-dial ko, iti number ni Junior. Sinong bata na? Ano ito, i-message mo? Pagpay sumit pa. Ayan nyo kadi. Abedi kayo pala kami nagkawid. Kang kanahin kayo tumat kami nga maladlado nga kawid. Ano ba rin mama nyo? Agruburupat ka ron. Yadi kasi itong oras na rabi eh. Naman nyo kadi nga pumanaw. Tapi ka sa oyo. Itang rabi. Tapos ganun naman nyo nga pumanaw. Api nga itang rabi. Api nga hang intong bigat. Ano kami ti problema yun, papa? Solbarin nyo ko, mga. Narigatan na masolbar, anak. Apay. Saan nga pa igawid tinam? Kahit na tayo na panawan. Tapi ngamin. Naoman ka na tayo. Gabata, kalbasa nga naigkatak ti trabaho. Marigatan na ka, makasapol sa baling ang trabaho. Gusto nga, panawan na tayo. Abig namin nga, di ka agsapol trabaho, yung agsapol lang ti trabaho, kung saan nakaskarina, makastray ka kadagos, hana mawatan dahil tayo. Alagawid ka kami na natap, nung dakit agsarita. Palubusan nyo lang. Ngayon nung kambaylan nyo nga igawid yun. Ngayon panagkunakit sa inyo nga may gawid. Pa, dakiti umay dito, dakiti mangigawid saan ko may gawid dahil. Gabutan na alpasan ti panagsalita mi. Imbaga nang awan, ti masapulak ang trabaho, ito tungal daw talagang agtalaw. Kaya kaputawan ti, mabaling ko ibagang adaser kakon. Awan, magawid ka kumalata. Sige, bari makamakam ko ay. Manong na may rimsulaing ti problema may kini Agnes nga asawa. Hindi talaga nga nalay upak iti trabaho. Namin pinsan nga nagbalit ka sa sad ti panagbiag. Tadi awan trabaho ko manong na may awan matin ti maited ko keng kuana nga gastusin na. Iti panangin budget na karig iti kasapulan mi. No muna kita kaskasera kang plang. No muna kita kadadungan bills. Electric bills, water bills, wifi bills. Okay, idi. Tagsusweldo Nadasang gabasit ng maurnong. Yung nadasang gabasit ng maurnong, dahil dyan ti aramidan na, alain na dyan maurnong, sa gumatang ti kumpurme nga mabalin na nga katangin.
Ores saan ko mga nasken. Mahulot ti asawak man. Maluho anak ko. Di ba't nga nagtrabaho at tumulong ko ma. Dududwalan di kita anak ko manong na mi anak mi. Agpadpadadangan dati high school, senior ken junior. No kaano pa manon na mi nga dumakdakkel di kiti gastos mi isumaten di pa nakaikat ko iti trabaho. Ada 2 bulan itan manon na mi nagsapsapulak ti trabaho. No vacancy. Naibustis or nung men ket awanan ti maited ko pa kwarta keng kuana. Awanan ti maited ko kadag iti duang anak ko nga allowance dang mapanagbasa. Umut-utang akon. Adun ti utang ko. Inik ka nagti ultimatum manunemi iti dayto nga aldaw ket no sumagpetak nga awan trabaho. Nga ibaga kapag trabaho talaga nga tumalawan. Ngayon, kaskas din nga tiyakmat. May kaniti gundaway. At dahil di pag-aplikarak, tawagan da kanto kunada awamat. So nga, ngayon, timhaugak na minsan, kalbasan na pare. Mga napare ko, excuse me hanggang nga makadkaduwag yung malpastis. Inuman, agawidak, adanas ka ng sulbarik ko na. Abag iso nga rumwar manong nemi ni Agnes itiri daw, iti dumteng ti tricycle nga nagluganak. Nakastrek nga dagos iti gate, iti pagkasaraan mi manong nemi, kahit napasarding iso. Papanak. Ti saludsod katsong bata. At ang trabaho mo ninton bigat, pernamet ka matrabaho. Awampay. Matlagayap. Ano tinted ko king kang ultimatum? No awan master ka mga trabaho iti ato nga daw, ore anyaman nga oras, trabay man na pumanaw ako. Saan ka di nga may gawid? Sa handak ka may gawid. Ore pagpakahasyakan ka. Taore na may gawid na, awan tuman at pagtungpalan na. At daktumal tato ang grigrigat. O matitad mo, gastusin tayon. Anak, sakti man panagutang. Kinaos na tityan ko, nabayagan nga saan ko nga, nakandi kita kahit ko kakanan. Kahit nung pumanaw ka, papanang. Ada ka di agur-uri keng ka. Ada ka di nakasagana, nga bangted ka di ka sa pulam, no pumanaw ka, nga isot ka din na. When? Awati kong tijaya ni Efren. Sindot ang Efren. Basta, magidan na ka kenkuhana, panawan na kami ng pamilya. Magidan na ka, liputan na, liputan na. I'm sorry. Yung napasama ka, nga liniputan ka. Kapag adan napasama ka na kami kay Efren. Sige. Layatan na. This one na. Anak ko, John, si Grid, umayo gawid yung mamangyo. Pa, no di na kaya tipay gawid. Bayaan nyo lang. Nangikot yung bagana. Efren, lipliputan na kay kanon. At na napasama ka na kayo. Andiyan paturuan nyo. Lisyamon pa ba? Dalan nan. Tapapanawan yun. Kaya tso pala dito ang klase ng babae, nga lipliputan na kayo. Naasot tinaon nagasanay ko manon nemi. Diyak kumakayat nga mapasama. Ngem tinaon nga anak ko manon nemi ti mismo nagkuna. At anangag na ti imbaga, ti inana, nga inamin na, nga dan lalaki na, nga isot iti mapad na kaden na. Nga deta nga lalaki kit makaitad kada kiti kasapulan na. Sige. Palubusan na ka. Taoresan ta kapalubusan, handa ka may gawid, dita kayon. Mapagisumit manong naming adagsarding akotse ti sangot ti balay. Insusurot ko ti panagkitak, idumad adayon nga asawak nga inadigitan na kumanong. Nakasla mapirikis ti puso. Kasla maderder ti barukong ko. Pwede makita ka na ilukat ti ridaw ti kotse ket limugan ti asawak kalpasan na.
Pinataraynan kat nakadayon. Awanin ni Agnes. Ti asawak ti manong atawan. Ti ina di kita nako. Saan min nga naikawin. Napan nakiden na nito sa baling nga lalaki. Kaputan siya maipahay. Dikit kasapulan. Sa alangan nakauray. Ito may isa kumapay nga bulan. Tapos ni kastag. Makasapulak to nito pagtrabaho. Kalbasan nga na ilay opa. Iti tiyanggi iti karuba. Nakalukat pa ilayang. Napanagimatang iti arak. Manong nemik iti intuloy. Ito minom dito balay. Ananawain dak na gitiduhan anak ko. Da June kani si Green. Sto na daytan. Awan ti may tulong ti arak ken ka. Ang balay tatakal kami batan pa. No trabaho dito balay, kaya mi kani manong tagtinulo. No graduar to ni kuya iti senior high school. No diyo kaya nga pagbasaan iti college ti sumrek tumatin trabaho na. Kastak tumit kas pagarikan. Sana nako. Di lang mo tigasat, baka intun bigat sa nga bigat at antun trabaho. Saan lang nga nakuoray ti inayo. Awan ti pagdanagan nyo. Ore awan ni mamang nyo. Ore awanin son. Tuloy, tinte pa nagbiyak. Agbiyak tayo. Saan natin nga baywaan ni Apo Diyos. Manong naimidyak napupuo ta din tinapasamak kalpasan nga dandinik may bus ti ginatang ko. Nakakapuo taklangin ti kabigatan na manong naiming at ako ni ti kwarto mi iti asawa ngagmay mesa. Masabalin tarwatek. Inasikaso tak di kita anak ko manong. Bimangunak manong naimi sa baling agsapa, sa baling abigat, sa baling agsapa. Sa baling andang, sa baling kabanat at ibiyag mi, nga imang rugi iti da ito yung aldaw, awanan ni Agnes iti da ito yung pagtaingan. Awanan ni Agnes nga asawa, awanan ni Agnes nga ina, di kita anak ko. Agrubrubuat, di kita anak ko, manong name, nalpas kumat, tinagdalos na aglawlaw, nakapahaling ertak, mga antayentang, pang. Damali na nutuyo, da? Dakam tinakamon, nagrimedyo kami. Nadamad lalawan siya nga datungal daw. Napagkapay labi mulod jay, yad andi. Ori no inikan na kayo. Inikan na kami ha. Da kayo bang, anda kwar tayo? Di na pagkadarangan. Di ado man nga nga alawan siya. Anda bang, o pagdarangan nyo. Sige. Ipas ng kitag basa ha. Baring iti dahi tungal daw. At dantun mas treka katrabaho. Madamagang grup-grupat manong name hindi agreeing ti cellphone ko. Ni pari Toto. Hello pare. Hello pare. Nasapa ka nga gawid rabiin? Pasensya kayo eh. Ore no nasolusyonan ti problema. San ko anay gawid? Ti problema kabuta akong pinastreka mga trabaho. Radyo nga ti problema eh. Umay ka dito balay, tagkuyog ta. Barbareng no, adda pa yung bakante. Adamo ka mabalin nga pangalaan ti uno pangipastra ka. Talaga? Basta umay ka dito balay, urayin ka. Sige pare. Nagkuyog kam kanod kani pari Toto manon nemi simrep kami unon timan kami iti maisang madamang maimpat patakder nga dakkel ka building. Pare, pagpati na nagsama ti semento. college graduate ka pare. At padasim dito eh. Ano ti bakante? Timekeeper pare, listo lang. Siyempre, amo da nga amom da ito nga trabaho. Sige, muk, kayang-kaya. Inya sa dagnak manong nami di may isang mataraki mo nga tao. Engineer, gayam ko.
Dati nga katrabaho wak, iso na lang tamay sa kadagiti na layoff ni Daniel. Daniel, ni Engineer Anthony. Hello, Engineer. Wow. Nakababayin sa amin, sir. Ito ijaya kang trabaho. Ni ngamin tuto, at dapat mo nga awan trabaho na kita makakayat na ko na. Sir, no may pagam kita sa klase nga trabaho, kabisado. Okay. Pero gawin yan. Gabot na talaga nga siya nang fill up ka na ito yung bakante nga posisyon. Okay. Ana, Toto, ibati mo. Okay, sige nga ba? Dahil nagbatin ito yung trabaho. Manong name-instruction nak ni Engineer Anthony. Baga na nagitinasken. Nagito dati nga records. Tilang ka sa pulig dito yung Daniel. Honesty. Ado kami di kita timekeeper dito yung ako eh. Manakigayim da. Kano ado na kita manggayim kadakwadan kada magkisalamatan. Kahit nang sa matugduktor ti record, ti kayat ko dito kaya talaga nga muna nga ipatid ti oras. Gabot ta time. Timekeeper. Mawatag sir, di kahit yung sawan. Ako kami na mabantayin nung ito nga project ko tikado nga project ko. Madlaw ko, medyo naginad, titaray ti ka construction. Kaya nagbasit pa na naramid da, kaya titarget ko dito, kaya 6 months. Ana, alam na ito yung record Dati ti oras ti break time, 15 minutes lang. No, na makita mo dito nga, warang-warang nga sa nga nagtrabaho after 15 minutes, medyo bagaam lang. Sa lang arot na timekeeper. Gwardiya pa. Supervisor pa kasi lang siya Tanong nga, makonsume natin more than 15 minutes the time break para break na. Under time. Nagsweldo akan masapal maksayan kasi kahit nasa wen, no aduman di kita make up, mating record dito kahit magre-read agad hawa mabalinda. Dadya oras, iti mangmamandar kadakwadawan no. Mangibagbagat ti kinapon. Agbaling ka nga alas. Kastaman da kiti damo no ka, napinda agbalid dabat nga anis, into no kwan. Mabalin siguro nga mapaspas-kusukan na yun. Ore no na malado nga sumrik dati maysan, ipan na tiyo susto ka. Oras, alas 8 no kunanan. Ore si Mark Mut, 8:30, 9 o'clock. Sige, sir. Oh. Kayak, sir. Ore no adun to mang kuskusilap kang ka. Ore no adun to na kita mang padpadakas kang ka. Hanto maligli kan deta. Pagkakaduad na kanto. Sir, agbali na kanes. Very good. Sige, talkan ka. Sigat ka sa pulak, Daniel. Di ka sa pulak ka talaga nga natay. Honest. Alpasan na manunemi pimanawan ni Engineer Anthony. Hindi pag-isong agalas 10 ko na nagringin para iti break time. Break time, 15 minutes lang ha. Hindi matustong ang oras ko. Yan. Ado na kita umasadig manong naming umay ang glako, deta. Dama da kita madamati pa ng aram da kita maglako, da kita pagbayagan da. Yan. Ada 10 minutes yan. 5 minutes more. Tagayam din ito yung makeup on dito ya. Apa yung tsak usar hindi pa yung kapon. 3 minutes more. Talyawan da. Agsubli kayon. Iti pestuyo. Nakanyo man nato merienda yung sampay. 1 minute more. Talaga. Kaya nagtungpal damat manong nimi.
Abag iso nga na-consume the 50 minutes, nagsublita iti trabaho. May napag-iso nga 12 o'clock, manong na may lunch break. Pinashare ko ida, adala kita nagbalon, adala kita rimuar nga napanangan. Yung kaduan na lang nga nagbalon man. Boss, baro nga timekeeper, sir. Awan samat, hanggang samat nga nagbalon, sir. Maganda yun. Ito na eh, di ba banda? Grupo ya, panagyan niya. Depende no, ano ito yung Dakam pala paraltada, para buhos. Dakil dito nga ang building, eh. Dakil sir. Mano kam aming empleyado, eh. Ano kinita, sir? Tayo yung narecord yun. Pag-iso ka 78, apo dakil, di ba? Sige. Mekan sir. Handakan di sir. Daniel tinagan ko. Daniel, huwagan. Nagmalmalem manong naming nga nagbalinak ni strikto. Siyempre, adari kiti kumuskusilap. Genggalat mang rugi na ita. Dubo may bayag. Awan taon. Kunada. Haging kanaloy ang katirug-rugi na. Tinawagan ni paring Toto, manong name, dinamag na kumusta trabaho. Okay siya ka paring, okay. No problem. Delikado lang ha. Makikadwa ka lang pare. Arigad nung baling ka unin ba't ka napudno, iti boss mo. Nila yung boss mo, ti kalaban mo, may mesa. No? Saan ka ang baling nga napudno? No. Ngayon na napudno ka, adot kalaban mo. Hanga bali. Uri adot kalaban ko, basta napudno ha. Siguro medyo expectaran na kiti pamatpalakas wala nyaman dita. Okay lang. Basta lakit napudno ang trabaho. Anong name? Kaputaong pa yung kwartak. Pimaliak ka ni boss. Ano? Boss, damong pa lang damong malikan. Talagang awan tilawan eh. Mawaran ka. Imbaga amin ni Toto ti amin. Nawatan nakmad manong nini. Siyempre, medyo kimatang akmad tinawag ni John. Saan kaya naglut-luto ti aksidente na nak? Ang mangyawid ak ti aksidente. Manong nini, ini mas may tinangan kredi nga rabi. Numampay marumaruang kami maten nga aksidente kasjay. Niletson manong nini paborito di kitiduwahan nako. Okay ka di mo trabaho yo? Papa? Okay. Nagbali na ka na po, no? Tuloy-tuloy trabaho. Nga mabaling pa yung umansesoan. Agyan construction firm. Sana kang batil, sana kang semento, sana kang nagigabti. Nagigamag lang tiyan. Relo. May sa timekeeper. Nagbali nga timekeeper. Nagbali nga na po, no, ito oras. Tanapatek ti oras. Kinsenas, katapusan, manunimi sa nga napupuutan. Nabanggurin o yan, manunimi minadan na kiti utang ko. 2 bulan, 3 bulan, medyo at na maururnong ko. 4, 5, 6 nga bulan. Nalpasan manunimi na di ka building. O habang masasadag ti panakarangpas na, buwas basmet na kita tao. Siyempre, saan nakamarigatan nga mang disiplina na tatan, disiplina na. Mabalik na ka di palang aran engineer, no? Alpasan na ito yung project mo. Ad-ad na nga alang ka. Nagsibot na, mangupan na kita yung dakil pa na construction. Dakil nga building. Ado nga tao. Kadam naman, iti-increase mo. Amom sikapin lang tinagpaw ta keep timekeeper. Sa ala nga basta timekeeper. Nagbaling ka pa yung supervisor. So nga, namnamahim tatak kala sweldo. Gapot kinaanes mo. Tanagbalin na ka di nga naanes. Kasanot agbalin na naanes na timekeeper. Kat, kung susto nga oras. Awan ti pa nagulbud mong oras. Agyaman sir, mawagtal kandak. Kinukas ka sa nulaeng,
At ito sa bali nga timekeeper, so, ang straight nga supervisor ka. Ngayon kahit ko, still, na supervisor na siya sinuntag maligang, sumukat kayong ka, timekeeper. Kumusta biyang? Sir, sabi ko matagtuloy dito. Okay, tuloy. Adaman trabaho, adaman project ko mo no awan, basta adakan lang kasidag ko. Agsusweldo ka. Ngabuta ka sa bulag, takas kayong ka, nga talagang nga napudno. Honest. Amom nga ipatig, ti talaga nga trabaho. Time is gold para kanya. Kaya nung kaskasan lang, saan ka lang timekeeper, supervisor ka pa yan, supervisor ka, kahit nasa amom nga dagdagan, ti flow, ti sitwasyon. Nakunak to nga kasapulan nga, dahil tukit may ring pas, ti kasto nga period, at dakan tumatamang dagdag. Adomat na hanits mo, may pagpitikas to yung klase ka trabaho. So nga, congratulations. Tanyat. Agkadwata. Aging gangada, kontratak, aging gangada, ada kamit. Nakayat mo, lumakornong ko to. Hindi, agbalingan tumatang stockholder, iti negosyo. Saan mo lang may mesa? Ado kami. It's a corporation, it's a company. Nagraduwa rin ni June, iti senior high school, manong name nag-enroll, iti college. Dad? Oh, nagbalin pa nga dad? Imbes ka papa lang? Nakano ka kunak? Papa kunak? Dad kunak? Papa? Awak ka di ba pala ti problema? Awan ti problema. Orean niya akursot kahit mo. Ada kwarta tayo. Nakorno nga. Kaya magtalan natin kadilta nga kaskasera. That's a question. Mangkita akto, mabalin ko ang katangan nga lute. Sa ako ang inyutang nga tinagan. Kas pagarikan, umanay itong tiornong ko, kat bumali ak kinibus ko, mabalin nga marugyan ti bukot nga balay. Kabukbukutan ti nga balay. Ano makunam si Creed? Papa, at the boyfriend na yan. Dan? Nakamot? Gayam lang. Gura kayo Balag nagtayo ang talagang kabailan nyo. Hingin ka makapagtrupos kayo. Diyan nyo palang deta. Maka-ore ni ayat-ayat. Sunguti ko nakingkuha ng papa. Awan tamag yun iti inayo. Awan. Pinatas yung awagan. Haamat na ng matang kontak yung number na dad. O dad ba na yan? Umasasenso kami tibiyag tayo So nga dad ko na. Da kayo pa. Pinatas yung din kinuntak. Manipod iti pimbalaw. Jack pulos sinagid yung number na. Kumusta nga tamad itan? Almost 1.5 year. Saan niya sopet pananutin nyo? Ti inayo. Kanyak, kat may sa akong nga balo. Dakay ngay. Hindi ka mo. Dakay man lang ng desisyon niti, di ba? Waya amon gaputa. Oraan niya't aramidan tayo papakit saan tayo nga igawid ko na midi. Napikara kami dati pa nang amin na nga mismo. Dan Roger na. Roger? Efren. Dan Efren na ipapanakil na. Nagkaya mo napaspasamak ka na kuwaya. Napayon na kagawin kaya mga lipliputan na mama. So, may sakbot nga na lagi, dad. O, dad ba na yun? Kasla, insaad ko ti riknayo ti riknak. Nga kasya nga ti babae kat addan sa bali nga lalaki ti biyag na. Pag nanumpay. So, sige, isa din yung sa pagsalitaan tayo data. Basta awanan di problema tayo. Financially, kompleto. Agbasa kayo, sing-singpat kayo. Tapos yung nagastakit matunayo, ti arapapyo. Naba nagtimipon manong nemi tinaminsan kadagiti dati nga barakadak nga nabayagan nga sanak nga napan
nakiinom. Are, Daniel! Kung naman lang nalipatan na kami. Nagbalingga lang ang supervisor. Saan na kami nga mo. Pinagbaling ko lang ang busy ti bagik. Tapos no, makalipat paging ka na kanita, di ko mo pa nakalipat. Nabayagan nga nakalipat Sige, uminan ta karot. Agora tar kayo, siyak ti taya. Uwan at mo may abak nang kan, nadal sa pe, nagatang mo nga lote. Uwan, kaskas na lang, mga ipatagdal kami tibukod ng nga balay. Tadikat kang kanailat ng kaskasera kami. At the idin manong name iti second year college ni June. When? Agradwar tumeten manong name ni Sigrid iti senior high school. Ini anda kami ni ti baro nga balay mi. Ada kiti bukod ko nga kwarto manong name idi ad matugtog tiri daw. John apay. Sang ilim. Pa. Sang ilik. Wen. Si kamot kano ti masapol na. Yan na doy. Madati ko. Waiting room. Sige. Awang pulos manong name tinamnamak kinekspektarik no sinot sang ilik. Idi masadagak manong name ti ayan na nakadumog idi yangat na ti rupa na. Sika? Timak der manong name kita kasla dagagar nang umasidag kanya. Oh. Abay timak der ka saka umasidag kanya anak kahit mo sawan. Kahit ko mga arakopeng ka. Tada ka dekarbang nga mga arakop kanya. Tas sa sino katap no rakopen na? Siyak ni Agnes. Sino Agnes? Daniel, saan ka kuman naging kuna? Saan nag-agin ko na? Siya ta karbeng na ito dito nga balay, kaputa balay ko dito eh. Ano, paibagam nga saan nag-agin ko na? Sa sino ka? Sino nga Agnes? Sino kang Agnes? Sungbatan sa lusod ko? Siya ni Agnes. Ti asawa. Agnes nga asawa. Milagro. Ni Agnes nga asawa nga nabayagan nga pimusay. Nga nabayagan nga di mangga nagungar ket imay. Ibagman na sa pulan na ito nga balay mi. Nga bukod min nga balay. Nga bukod min nga lote. Nga saan kami nga kaskasera. Anay bagam? Sa anak pa nga na tayo. Mabaling nga kanagnagan mo, siguro. Ngayon ti Agnes nga inasawak, inayat ko idi, nga impatig ko iti orela. Nga nagkinari kami nga, tirigat ka namay kita, pagbinulugan mi. Ngayon saan? Hanga nakaibturi tirigat. Saan nga nakibinulig ka niya? Liniputan na. Pinanawan na kami. Napatpateg ti sabaligam ta kami. Hindi pinanawan na kami. Sa amin man ngayon gawid. Taoray gawid mi ka talaga nga saan nga paigawid. Nang runa idi aminin nan, nga adan, mapaspasamak kadakwala, itipada ng amang dilipot. Imbilang ko imbila kon isunang natay. Ore di kita anak ko, imbilang nanti inada, nga natayin, nga nabaluhak, kada di nga aldaw na uli na matanti inada kita anak ko. So nga awan ti ekspektari mi nga oma dito yung mga ibagang, iso ni Agnes, asawak, ti inada kita anak ko.
Isong mabaling ka di. Pumanaw ka. Kahit makadisturbo ka. Pumanaw ka. Ngayon bigla kit di nga nagparintuming iti sang wanak manong name. Saan kang parintuming aswa? Saan kang agsangit akasta? Nagparintuming ang kastaon iti panag-anugug na panagsangsangit na nga dumawdawat iti pamakawan. Binayaklaing manong name. Binayaklaing no anyaman di kiti kayat ng ibaga. Pakawan nagkano isuna, pakawan nagkano isuna, nagbidtot, tinaramid na, hang kumarumbeng nga pimanaw. Api ngamin, nga da kang agsubli. Apay? Kumusta kayong kaniyat na kanan, a friend? Awan kayon kina friend. Tapay. Nakasapol sa bali nga babae. Ngaysot inkasar na. Takasano kung ikasar na ka, si kakasar ka. Nakasara ka iti ububing nga amang imsi ka. Ngaysot inkasar na. Kat si ka, pinagbalinda ka nga tagabo. Kapatasan ka nga nakaanos, isot ka po nang agsubli ka kata kami. Kalabasan nga kastoyan, di biyag mi. Nag-anos kami ka nakidanak ko. No pamakawan, ti masapol mo. Yes. Alis to lang data. Akong problema. Ngayon ko na mga pasang bayan ka titoy nga balay. No ko na mga pasang bayan ka iti puso. Santo mapasamak ti kasta. Kaputay ti kanuman. Saan ko na mabalimpay nga iaten? Tinalpasan. Nga nang gulib kanya. Pumanaw ka. Kat saan kanton kang subsubli. Kinunak manong name kat simbrek ako na iti main door sa ko imrekop nga medyo impigsa sa ko inlak. Nangit ko pa lang manong name iti panagpukpuk ko na nga panagpakpakaasi nga pasang bayek nga awatek ko mamanen ngayon saan ko ngayon pangal. Nakaturog ako katika bigatan na sinaludsud ko karagitan na ko. Kumusta sang ilit drabi? Naiturturog milatan pa ba? Kabigatan na ako matinisuna. Ngayon nakalukat ti gate. Di nairekap. Dadi tamat dapat na pandinrekap. Ano ako nayo? Nagsublin tumanin ti inayo. Ano ako nayo? Nagtaking ka ti desisyon, Papa. I'm sorry, anak ko. Awanan ti pasat na ti puso. Amumi pa. Ngimamok, inayon tulat tayo suna. Ori anyaman tinataramid na kita. Sumkan tulat tatirik nayo kas anak. Masyang kayo kayong kuwanan. Kala, agbasa kayo, aggraduar kayo, agtrabaho kayo. Kahit no kahit yung tuman nga pasang bayan, inayo ka na kayo, may saka na kayo, danton bukod yung pamilya. That is your decision. Ngayon no siya, awanan ti pasat na ti puso. Ngayon sa nga paritan nga mangipatig ken kuana amang pasublin ta puso yo. Ngayon, saan nyo paspastriken ken paspasang bahin iti tayo ito nga balay. Aging ka manong nami nga dagiti mitlaing anak ko tinakadamagak nga damat sa balimanen nga lalaki ti bihag ti asawa. May isa nga tricycle driver manong nami nga ubing ibiti sul. Sapol na nga ta ti mangpakan keng kuana kasukat mo't iti nalasbag mo't pala nga babae ni Agnes. Ana, kumusta ti inayo? Kasilatan pa. Sut kinayat na eh. So nga si ka pa, mangala ka matin ti kasukat na. Awan pagdanagam ka na kami. Kapag manugat kami. Sige.
gabot ka sa pulak man. Barbareng, no saan nagtun nga liputan, ti alaik nga may kaduwa nga yan. Kinunak manong nemi ka tinugyakon, tinagpili, kadagiti mayat, kailan pa nagkurso nata na kanya. Nga maging kakalag ito'y, nga susuratag dato yung pakasalitaan, awang pa'y tinapili kadakwada. Nagkrigat nagpili, ti babae nga napudnumanong. Dati siya kumat agaramid, nga lalaki nga oraan niya't mapaspasama, nga raramid at agbalin ng martir. Makasarak ka nga tati, balin pa nga martir nga babae. Kaya makasarak ka nga tamat titikas kanyak, nga siya tagbalin nga martir. Baamon man. Oray lang no talaga na siya sino tinituding nga may kaduwang ayat itibiyag ko. Oray adamat kwarta, adumat ti per kilo dita lata, iti manang ipagpagsak iti arim ko. Yan tangan ang graduar matan ni June, kanadan trabaho na, kaya graduar tumatin ni si Creed, nung kaskasanulain. Oray kayo wanak tulatan kada kiti apukok. Ngem jak mapukawan tinamnama. Adan tumatla sumangbay may kaduwang ayat kanya. Pero nga ron, ti pagkasaritak, manong na yung kadagyaman naglaon na iti laanos mo, kanlaing mo nga nang iba, sakit